So yun guys, again, good day po sa ating lahat. Guys, ang video natin for today is mag-splicing na po tayo ng ating wire para sa CO, LO at ang ating SPO. So guys, nilatag na natin ang ating wiring, na-layout na po natin ang mga flexible hose. So ang gawin lang natin guys is mag-splice na lang po tayo. Ito po yung layout natin mula dito sa ating square box papunta doon sa ating CR. So yun guys, itong hawak natin guys na wire, ito po yung ating main para sa ating LO. So ang line po natin dito is nasa line to line po tayo. So ito naman guys, ang ating line 2 para sa ating diretso na sa ating ilaw. Tapos itong white guys na mayroon siyang tagging, ito yung return natin papunta doon sa ating wall lamp. Tapos guys, itong yellow naman na ito is ito yung ating wire para sa ating SPO. Yan. Tapos itong wire naman na isa guys na yellow, ito po yung CO natin. Tapos ito guys, yung red, ito po yung papunta sa ating utility box na ating switch. At ito namang white guys, ito yung return natin papunta sa itong mga ilaw-ilaw natin. So yun guys, i-splice lang natin.
yun guys, natapos na yung splicing natin. So ganito po ang ginawa ko guys para sa ating wiring bago po natin siya bigyan ng electrical tape. Ayan guys, ganito po ang ginawa ko. Ayan, bago natin siya electrical tape.